Alright, so Thursday, kasama natin si Sir Burut sa Anderay. Villacorta ang ruta namin. Pero dadaanan muna namin yung mga kasama namin na taga-alos. Alright, so dito na kami nag-iingay. Sige lang, sir. Sir? John? Ay, masisira. Doon na lang ako. Sir! Horse! Sa'yo! Nalaglag! Ay nga! Kakainin! Grabe ang alikabok.
Right, so andito na tayo sa Villacorta Elementary School. Papasok na tayo sa bundok. Right, so andito na tayo. Tapok. So yung last na balik ko dito hindi pa ganito yung lupa. Ngayon nag-grader na siya. So wala na yung mga lubak-lubak. Sayang lang. Wala na yung bako-bako din. Wala na yung bako-bako doon. Napatag na. Tutumbahan dito in 5, 4, 3, 2. Grabe. Budol. Uy, muntik na yun. Akya ba to? Oh, tumama. Grabe na.
Bato. Oh. Good. Mas shortcut yung isa, sir. Kaya nga, sir. Nakaubos. Tutong ba, tutong ba, sir? Tutong ba? Pop, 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 pop. Gumagalaw, sir. Kaya, sir. Ah! Sige, sir. Ya. Ay, sumabit. Saan, sir? Muntik. Nayupi yung ano, tabakan? Ay, yung kambyo? May malaking matuto sa kita. Oh. Delikado yan. We're going on a trip. Sabit-sabit.
Dito na yung bahay. Itindahan. Oh! Yeah, yeah. Ako rin, baka safe lang din ako. Sige. Stand! Ito na, river crossing na. Ayan, babaw. Yeah, river crossing. Kuan, sir. Tama. Kaya, sir?
Atras natin tayo? Ay, Banuagon. Kapagod doon ah. Bentar, si Dur. Pagod doon ah. Ay, sumabit. Wala bang strap to? Eh, bila mo. Ah. Opyak. Okay, pabalintan. Huwag mong biritin maigi. Control. Yan. Smooth lang. Yan.